May mga nakilala akong kapwa ko Pilipino. Natuto akong magsugal. Hindi ko namamalayan. Nalululong na rin ako sa sugal. Yung pera ng kumpanya na ipusta ko. Hanggang sa may babaeng tumapik sa akin at nagtanong, bakit daw wala akong kasama? Delikado raw. Sumama raw ako sa kanya. At dahil wala naman akong pupuntahan, pinili kong sumama sa kanya. Dinala ako ng babaeng to sa bahay niya. Kinuha niya akong katulong. Bukod sa pagiging katulong, tinuruan niya rin akong magnegosyo sa isang textile manufacturing company na pagmamay-ari ng asawa niya. Ngayon siya na ang nagpapatakbo. Taong 2012, na-promote ako bilang supervisor sa kumpanya niya. Part-time pa rin naman akong katulong ni Madam. Pero iba na ang takbo ng buhay ko. Masyado nang mabilis. Kaya mabilis din akong makapagpadala ng pang-tuition ng anak ko. Masyado akong nasilaw, DJ Rocky. Sa dami ng pera na pumapasok sa kamay ko. Siguro nabigla ako hanggang sa nagkamali ulit. May mga nakilala akong kapwa ko Pilipino. Natuto akong magsugal. Hindi ko namamalayan. Nalululong na rin ako sa sugal. Yung pera ng kumpanya na ipusta ko. At dahil doon, nakulong ako. Aminado ako, kasalanan ko, nagkamali ako. Binisita ako ng amo ko, pero hindi siya nagbigay ng pampiyansa sa akin. Humingi ako ng tawad. Labis-labis na nagmakaawa. Lumipas ang ilang buwan sa kulungan. Nailabas ako ng amo ko. Pinaurong niya ang lahat ng demanda. Matagal na panahon ang ginugol ko para maibalik ang perang natalo ko sa sugal. Sising-sisi ako at hindi yun alam ng pamilya ko. Pero salamat sa amo ko na nagtiyaga sa akin. Tinanggap ako uli kahit nagkamali ako. Utang ko ang buhay ko sa kanya, sa totoo lang. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.